Mayari na yung school year 2023-2024 ngayong May 31. Aparte ka ring outing at pamakyabay ka ring aliwa aktibidad ki komunidad at inla namang pagsadyanting estudyante at aliwa pang kayo na kang lalaki patse bakasyon. Apin ni ing circumcision o pamagpatuli. Kaya naman ni Rizalyn Consuelo sa sadya na kanuing kayang 8 years old anak ay Rudolph Victor. Sa una, oo, sinasabi niya natatakot siya, pero in-explain ko na nga sa kanya na kailangan niya yun. Ngayon, gustong-gusto niya nang magpatuli. Sabi ko sa kanya nga na sasamahan ko naman siya. Tsaka meron namang anesthesia na para hindi siya masaktan sa ganung operasyon. Kaya okay na sa kanya. Papatuli na siya ngayon. Maghahanap kami ng papatulihan niya para okay na siya. Apat yan na ki Rizalyn at 3 ring lalaki. Bahin tao no kano ring adwa at Rudolph kayang bunso anya ali kano ining first time amanyese yung nakabayong tuli. Kasi may gamot naman yan na binibigay painkiller. Tapos yung bayabas, alam mo yun na lang siguro yung panghuhugas ko sa kanya, tsaka yung mga ibibigay ng doktor na reseta kung ano pa yun. Yun na lang yung bibigay ko, wala na akong ibang gagamitin para sa kanya. Pauli na kanining suporta ni kayang pengari, Messi kanya kanulubi Rudolph papatuli na, kaya rin ni karelang recognition day king eskwela. Ma, gusto ko na magpatuloy kasi para hindi na ako asarin ng mga kaklase ko. Agpangking Rural Health Physician at Childcare Program Manager na ning City Health Office ng Ciudad San Fernando ay Dr. Iris Rose Munoz, miyayaliwala kanu edad ding papatuli dapat atin niya ideal stage kanu. Lingaliwa po actually, sir. Pa-practice na itang kabait na taning anak, tutuli ang dalala. Pero kaya katamo po, caring community, as much as possible is at the age of 5 years old, minimum ya po ita, na tatagkapan tala pong matuli na ring anak. So 5 years old and above, or hanggat itang anak po kapos lalawin tayo rin po kasi ita status ng kapos ing anak. Pag minsan po kasi 5 or 6 years old, tapos aliya pa kapos, so ali tayo rin po talaga tatanggapan for tuli. Ito, king community level. Inisplika ng Munoz sa NMN requirement pa magpatuli o na yung paralan niya naman kanuini, bang makaiwas ka rin miyayaliwang sakit. Anong kaya katamo po kasi king medical view po, yung tamang patuli po is wala mo kaya po preventive measure ya po kareng pwedeng maging sakit na magdulot ng aliya po matuliing lalaki. So kaya katamo, iwasan tayo po kasi itang possibility na magkaroon ng infection ng ali-tuli. Tala po. At uling expected kanwa dakal patuli ngayon bakasyon, mimiyayang tips ng eksperto nung nano'y dapat gawan. Kit de pong malinis itang sugat kasi open wound niya pa mo rin yan. Okay? Tapos i-take do po detang BBM antibiotics and pain reliever. And as much as possible po, alide po paboring magagasgas itang sugat kasi ma-irritate niya po yung sugat at yung tendency na ma-infect niya. So, iwasan tala po detang infection na makanita. Miras naman kanuking 1 to 2 weeks ng recovery period. Nung mga albago mga matis yaman, ala naman kano dapat piganakan ulay normal yamu kinong epekto ini ning inuman antibiotic. Dapat nung maluwat niya bayo kumaya pat bika-infeksyon na, dapat kanong palaway na ki-ospital o king rural health unit. Dagdag na pang Munoz, iwasan na rin kano rin miyayaliwang kapanwala na malyaring muli ki-infeksyon. Instead of antibiotics kanita yung gagawan da is lamutan da yata intulad bayabas, tsaka da ikaiketa mismong sugat. Nakanita. Pero kaya nini po kasi, ni alitaya po a-advise na kasi pwede po mag-cause infection pa. Deta. So, ang po papimpuita, itang pepabukal na bulong-bulong, ilaing paglanggas da karen kay king sugat po. So, nini po alitana po pa-practice ita dahil po based po karing studies and usually po karing kakitaya ring maging consequences, mas may infect ya po itang sugat pag pumakanita yung giwada. Samantala, may ko-oplan tuli ang City Health Office ng Ciudad San Fernando king daratang June 25 hanggang June 27, 2024 king Heroes Hall. Ala naman kanong age limit iti, pero para ka ring menor de edad, dapat atin lamong dadala na parental consent o ito kinaring kanelang pengari. Yako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.